Okay? Discuss, continue natin discussion natin about calculus. Okay, differential calculus. And this time, we will proceed in higher order derivatives. In our previous discussion, actually, hey, okay, example, derivative. We find the derivative of y is equal to 3x to the pip Then, okay, finding derivative. Then, yung sinulog natin, kinuha natin derivative, which is, okay, d over dx then x to the pip, and therefore yung first deri yung derivative is 5x to the fourth okay ito yung sa uh, previous previous uh, previous lesson natin lesson natin or discussion natin which is ito ay first tong part na to o oh, yung unang ginawa natin na yan ay tinatawag natin na first derivative okay first derivative yan Ayan, okay, sa discussion natin nito na yun yung meron na higher order derivative. Ibig sabihin, mas marami pang derivative. kaya kung in this case, kung ikukunin natin pinapahanap yung second derivative, okay, in this case, yung na-solve natin na derivative, kukunin natin uli yung derivative niya. Kaya ito, for second derivative, yung 20x to the cube. Ito yung second derivative. For third derivative, example, kinapahanap is third derivative is, yun na ulit, 80x squared. Then, eto na yung third derivative. Kung pinapahanap pa yung fourth derivative, yan. Kunin lang uli natin derivative, 160 to the x. Then, eto na yung fourth derivative. At kung kukunin pa to the fifth derivative, okay, then 4, 5, then is 160. Okay? Uh, kung kukunin pa uli, okay? To the 6 derivative, 0. Okay? Yan na yung 6 derivative. Kaya ito yung nanawin natin na higher order derivative. Kukunin lang natin yung derivative ng previous derivative. Okay? Ngayon yan. And, nga, higher der order derivative, okay? Example, in this case, ang representation niya, dy over dx squared. Okay. Previously, ito, pinakita ko kanina na yung y, okay. yung y na yon yun yung function, in this part, wala na pag nire-represent na ganito, yung y yung function. Okay. Tapos, ang hinahanap ay yung derivative ng in terms of x. Okay. Ha? Then, then, in this case, okay, lagyan natin halimbawa ng 2, Ibig sabihin yan, hinahanap natin yung second derivative. second order derivative. And mostly, pag yung convention niya, yung D na to, yun yung naka, sa numerator, yun yung may order. Tapos, yung susunod na letter dito, yan, ito yung function. Then, derivative. At kung ano yung kinukuwang derivative, okay, or ano ba, in terms of x, ito, naka-squared. Okay, ibig sabihin parehas yan, 2. Okay, kung meron pang ibang variable, okay, yun yung another, uh, pag pinag-adjust, derivative pa rin doon. Okay, kaya, ito yung derivative niyan. The order is the highest derivative. Okay, sabihin, nakaraan, puro first derivative lang yun. It's either na first or second. Kung pinahanap is pip, halimbawa dito, d function of y to the P, pip, ibig sabihin derivative. dx x to the fifth. Okay. Sabihin, kinuko pinapakuha yung fifth derivative hanggang fifth derivative na itong y function with respect to x. Ibig sabihin yung kinukuha natin na derivative. Okay? Kaya, up to fifth derivative ang ibig sabihin yan. Then, the degree is the exponent of the highest derivative. Okay? In this case, ito. Case na to. Okay? Second derivative siya. Okay? Dyx and then fifth. Kung meron pa, apply lang natin yung rule ng exponent. Linear is when the variable is derivative, has no exponent or other function on it. Then, yeah. Okay? Second order, uh, example dito, is the derivative of the derivative of the function. So, tulad nung ginawa natin. Find the derivative of function, then take the derivative of that. Ganyan yung ginawa natin kanina. A derivative is often shown with a little tick mark. No, minsan, ito, ibig sabihin, in terms of function, pero, ito, return sa function. Pero yung ginawa natin kanina, ay equal din naman yan. sa so y na ganyan. O kaya naman, dy, ay okay. Then, dx. Kung second function yan, dalawa. Second derivative, sorry. Then, tapos ito, 2. Yan, ganoon siya. Distance, speed, and acceleration. A common real-world example of this is distance, speed, and acceleration. Ibig sabihin, yan yung common, common application ng higher order derivative. Okay? You are, example, you are cruising along in a bike race going steady of 10 meter every second. So, itong 10 meter every per second sa yan, okay, nakukuha natin yung speed. Okay? Distance is how far you move along path is common use as from L to space. Then, meter and second. So, for ito ay speed, ah, sorry, distance over time. Okay? have distance over time. Then, example, pa tayo magkakaroon na second derivative, is how much, oh, speed is how much the distance changes over time is actually the first derivative of distance with respect to time dst. Okay, yun. And we know that you are doing 10 meter per second. So, distance this ds, uh, ds over dt where derivative ng function ng s with respect to time is equal to 10 meter per seconds. Bakit nagkaroon naging derivative yung distance na o yung speed kasi meron changes na every 10 meters ay okay, meron 10 meters na changes for every second. Kaya first derivative 'yon. Okay. Then yung second derivative dito ay yun na yung tinatawag natin na acceleration. Okay? Example, now you can start cycling. You increase your speed to 14 meters every second over the next 2 seconds. Therefore, example, ito yung peaks mo. Okay? Initial mong speed is uh, 10 meter per second. Okay? 10 meter per second yan. Pero after 2 seconds later, naging 14 per meter per second ka na. Ibig sabihin, nag-accelerate ka o nagkaroon uli ng another changes. Kaya yung ng acceleration, doon na papasok yung second derivative. Bakit naging second derivative siya? Kasi using doon sa formula natin, di ba? Yung acceleration is meter per second squared. Kung naalala nyo yung unit nyan. Yung speed is distance over time. Ito yung speed. ay nag-accelerate ka from 10 meters to 10 meters per per second to 14 meter per second within 2 seconds. Therefore, din divide mo ulit siya sa, sa time. Kaya, naging second squared yung denominator natin sa unit natin ng acceleration. Okay. Kung yan yun, kung define yung specific. Kaya kung hindi naman define yung mga value tulad nito, therefore, gagamitan natin ng derivative para makuha natin yung changes. Then, derivative ng speed over, ng distance over time, okay, speed over time, over derivative only with respect to time. Okay. Therefore, nakukin nakuku makukuha natin using second derivative order. Kaya ito, second. Kaya, sabi again, to second derivative with respect to function na uh, in terms of s, which is u speed. Then, with respect to t, o oh, yung time ngayon, kaya nagkaroon tayo ng second derivative. Okay? Uh, your speed increased by 4 meters every 2 seconds. Okay, n then your speed changes to meter per second. Third derivative, example ng acceleration, although bihira naman talaga yung magamit nito. Example, how, how acceleration changes over time is called jerk or jolt. May okay, meron palang ibig sabihin jerk na yan, di ba? Yung pag sinabi na na jerk, eh, uh, you're such a jerk, sabi nga may ganon. Pala, acceleration change over time yon. Okay, yung kanina, distance over time lang ito nag-accelerate ka ngayon may changes ng speed ito naman may changes naman sa acceleration doon na papasok yung third derivative we can actually feel jerk when we start to accelerate apply brakes or go around corner as our body adjusts to the new force okay engineers try to reduce jerk when designing elevator train tracks and etc okay yung jerk na yan ito yung dapat na huminto ka na pero umuusad ka pa ay, yan, oh, di ba yung iniiwasan? Di ba yung sa elevator? Pag, ano yung nararamdaman mo? Pag, nandun na sa floor, ayun ting, floor, medyo gumagalaw pa, parang tumataas baba pa. Yun yung tiyatawag na jerk. Okay? Then, example, secondary rate, accelerate rating, and then 2 meters per second. Ba't yung pari yun? Then, lumalabas sa third derivative, ang yun D, okay, D cube, D S, then, D, T, Yan na yung third order derivative o kung paano siya nire-represent. Okay? okay? sample problem. Sample, okay. Sample na natin. Okay, find the third derivative. Okay, parang yung sinample na rin natin ng function ng L. Okay? D function ng L over d with respect to x cube okay example x to the p plus cosine x y right example ang pinapahanap is third derivative okay therefore kunin natin third derivative okay. first derivative mo na Okay. Para sa first derivative is dl over dx. Represent natin yan. 5x to the fourth plus derivative ng cosine is negative sine. Okay? Sine xy. Then, derivative ng xy. Okay? Ito. For y. O, bakit nagaroon ng y? Kasi, constant yung y dyan. Okay. Kinuha natin. Okay. Ganyan. Kung i -re write natin, i-write muna. Negative y sine xy. Okay. Yan yung first derivative. Then, kunin yung second derivative. With respect to x. Ha? 20x cubed. Then, minus y derivative ng sin x y is cosine x y then derivative ng x y y okay kaya y ulit okay rewrite 20 x u minus y squared cosine x y okay then kunin natin yung third derivative dx cubed kaya, uh, 60 x cube, uh, x squared, 60 x squared minus, okay, constant ul pa rin ito, derivative ng cosine, kaya uh, negative cosine, therefore positive na to y cube, uh, y squared muna, y squared, sin x, y, then derivative ng x, y is y. Therefore, final answer natin is 60x squared plus y cube sin x y. Okay. Therefore, ito na yung third derivative natin para sa function na L. Okay. Okay. Ganun lang naman. Kaya, inun, actually, inun ako muna na uh, mamaster yung mga derivative dahil ito, application na lang ito. okay. okay. That's all.